Lagyan ko kalambot po yan, oh. Oh. Hmm. Hello mga kawigel! So yun po, welcome back to our channel. Sino si Richard. Sa pagkakatong ito ay meron po tayong pagsasalo-saluhan na bagnet chicharon or lichong kawali. Pinartneran lang po natin yan ng stir fry vegetable. Tapos may sausawan po tayo rito ng Mang Tomas. At nilagyan ko ng maraming chili flakes yan para medyo manghang tsaka rice. Siyempre may soft drinks din po tayo rito. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo ha. Ma'am, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw ng ligtasan. Ito po sa dalangin sa inyong batang anak, sa Kristo na magligtas. Amen. So yun, simula na po tayo. Bang na! Boses mo po. Lagyan ko kalambot po yan, oh. Oh. So po natin dito. Oh. Unang kagat po para sa inyo. Salo-salo po tayo. Wala po kayo na pagkain. Itong. Wow. Sarap. Sarap. Kain po. Malasa po. Nakapasok. Uulan na naman. Ayan po, salo-salo tayo sa maulan na panahon.
Ano? Kasi na ulan. Bakas po. Ito pa namang mic ho namin, shotgun mic. Sobrang lakas po ng kanyang saga. Parang pang ASMR po siya kung tutusin. Kahit na po kung tutusin naka 0 decibel na po tayo. Hanggang 10 po kasi yan. Lakas po talaga. Kain po. Ako. Masyado po yung unang sa atin. Wala na kami mukbang po na hindi na ulan. Sarap eh. Sarap po itong ulan.
Kaya kung mapapansin niyo po, hindi na ho tayo nag-edit kapag nagsimula na ho tayo magmukbang. Ganun na po parati yung mga video po namin. Sana po ma-enjoy nyo. Diyan. Magsha-shoutout na ako! Shoutout kay Paring Vincent, kay Maring Grace, kay Ate Che, kay Kuya Jojo, kay Mama, and kay Loving Angry Grandma. Hello po sa mga kapatid po ni Honey Bess. Yan po. Shoutout po tayo kay Raha, Kuel, Apolinario, and Ronaldin Tinglasan from Calamba, Laguna. Kenzo Soto from Angeles City, Pampanga. Weox Mojado, Johan Gabriel Ongkit, Borty Gaming, X Gaming, Angela Abaya family, Abaya, and sa husband niya, si Nervin Abaya from Antipolo City, Daniel Habla, kay Clyde Devar, Hello. Ferlin Vance Mamukod, Crystal Blanza, Justin San Roque, Marimar Avio. Ayan, gusto magpa-shoutout kay Rishan. May ginagawa si Kuya Rishan. Mary Allison Escarilla, Marco Lang SKLM, Wensley Stat from Austria. Hello po, pagaling po. Eduardo and Emily. Happy birthday, J. Joycey Lorina from your one and only sa July 26. Happy birthday po. Kerry K. Balahadja, shoutout sa kuya niya, Kuya Osep. Christina Manalang, Jana Jeline Neri, Sales family from Pandibulacan, Oni Bautista and family ng Nueva Ecija, Jenny Lopez, shoutout kina Aaron J. Lopez at Ron Jen Lopez, shoutout Andre Bonifacio, Abigail Ubaob, JL Vlogs, shoutout Prince Jaira, Jillian Reliones, Nins Gaming, Godopogi ng Marikina. Shoutout CJ Uy and Ali, Danielle Mendoza, Danielle Mendoza, and Bangtan Soulmate. Shoutout po. Shoutout. Yun nga pala kung mga hindi ko nakasama sa shoutout, sigurado pa susunod na makasama po kayo. So inahati-hati lang po natin, Honey Bess na. Tapos kapag meron pong heart or like, ibig sabihin na isama na sa listahan po ng shoutout yun. Huling kagat po para sa inyo. Huling subo. Excuse po. Excuse po. Yan, natapos na naman po yung isang napakasarap na mukbang natin. Napakasarap at napakalambot, malutong yung pong ating bagnet, chicharon or lechong kawali with sausawan, tsaka nag-complement po yung gulay po natin. Napakasarap na imukbang po ito kapag may rice po talaga. Sobrang sarap, malasa po. So hanggang sa muli po, mga kawigil, yun po tayo, konti lang. Yan, kaya siyempre salamat po sa Diyos sa pagkapinagalob niyo po at lalong-lalo na po sa inyo mga kawigil. Hanggang sa muli, kaya bigla na lang mawawala. Kung nagustuhan niyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.